Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ni Ate Rose at ng asawa nito. Tawagin na lang natin sila sa mga pangalang Dig at Susan. Taong 1988. Ipil, Zamboanga, Sibugay. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira yung mag-asawa sa isang liblib na lugar sa Ipil. Ang pangunahin nilang hanap buhay niyan ay yung pagsasahing o yung pagkuha ng dagta mula sa mga puno ng goma. Ang proseso ng pagkuha ng dagta medyo mahirap ayon dito kay Dig. Kasi kailangan maingat mong hihiwain pababa yung puno sa babang parte nito. Bawal kasing masugatan yung mismong puno. Mamamatay kasi yun. Tapos mula sa taas nung hiniwang ginawa mo, gagawa ka ng pabilog na hiwa papunta doon sa una mong ginawang hiwa na pababa. Sa pinakadulo ng hiwa pababa, maglalagay ka ng baon ng nyog o kahit na anong pwedeng pangsalok doon sa dagta. At ang ginagamit ni Dig na panghiwa ay yung sanggot. Ginagamit talaga yung sanggot sa mga puno, lalo na sa puno ng nyog. Yan ang pangunahin nilang ginagamit na patalim. Nakakurba ang porma niyan, tapos napakatalas. Matapos ang lahat ng proseso na yan, maghihintay ka ng ilang oras o araw, depende sa tanda ng puno. At itong si Dig, hindi lang isang sanggot ang daladala, kundi dalawa. Bakit dalawa? Yan ang ating aalamin. Itong lokasyon ng bahay ng mag-asawa, napapaligiran ng mga puno ng goma. Kaya nga yan yung negosyo nila. Hindi lang si Dig ang gumagawa niyan sa lugar nila. May mga iilang kapitbahay din silang yan ang hanap buhay. Kaya naman may mga puno doon na merong marka. Ibig sabihin, merong nagmamay-ari nun. Metro-metro naman ang distansya ng mga bahay doon, kaya walang nangyayaring agawan. Isang madaling araw, umalis si Dig sa bahay nila para ikutan yung mga puno ng goma niya. Yun yung mga nasa medyo dulo na ng nasasakupan niya. Malayo-layo lang ng konti sa bahay nila yon. Pero tanaw pa naman yung bahay nila mula sa distansya ng mga puno. Habang naglalakad si Dig, iba na yung nararamdaman niya. Bukod sa merong malalakas na pagaspas ng hangin na sumasampal sa mukha niya, ang iingay pa nung mga hayop sa lugar nila. Halos lahat ng hayop nag-iingay. Mga aso, manok, kambing, may kalabaw pa nga Bihirang mangyari yun sa kanila. Nangyayari lang yung ganon kapag merong paparating na matinding bagyo. Pero hindi pa panahon ng bagyo nun. Tag-init pa nga Kaya nakakapagtaka kung bakit umiingay yung mga hayop. Sa patuloy na paglalakad ni Dig, sa bandang tagiliran niya, nararamdaman niyang umiinit yung daladala niyang bote ng lana. Nung huling uminit yun, buntis pa yung asawa niya. Pagkuha ni Dig sa bote ng lana, nakita niyang malakas ang pagkulo nito at halos mabasag na yung bote dahil sa init nun. Alam niya sa sarili niya
na merong mga aswang sa paligid niya. Hindi naman yan ininda ni Dig. Tuloy lang siya sa paglakad niya. Maya-maya pa, sa bandang kaliwa niya, nakita niyang merong kumakaluskos sa halamanan. Ang lakas nung kaluskos, parang may nagwawalang hayop. Binunot ni Dig yung isang sanggut niya at dahan-dahan niyang hinawi yung mga halaman. Paghawi niya doon, inilawan niya ng daladala niyang sulo. Nakita niyang merong 2 malalaking kabog. Ang paulit-ulit na pumapagaspas ng malalaking pakpak nila, kasabay ng tunog ng ik, ik, ik. Para silang naipit sa kung saan. Akala ni Dig na ipit. Pero paghawi niya ng dala niyang sulo, bigla na lang parang mga bulang nagsiliparan yung mga kabog dahil sa sobrang bilis nilang nawala. Napatingin si Dig sa itaas ng mga puno ng goma. Ramdam niyang andoon yung mga kabog. Pinapanood lang siya mula sa itaas. Nagpatuloy sa paglalakad itong si Dig. Hindi niya iniinda yung mga nagmamatsyag sa kanyang mga kabog. Alam niya na mga aswang yun na nagpapalit lang ng anyo. Nung nakarating si Dig sa pinupuntahan niyang puno, tinalian niya yon ng kulay puting tela. Nilagyan niya lang ng palatandaan na hindi pa pwedeng dagtaan yung puno na yon. Sa patuloy niyang pag-iikot doon, pansin niya na ang kukulit na nung mga kabog. Panay ang ik-ik sa itaas niya. Tapos binabato-bato siya ng kung ano. Hindi naman masakit pero nakakairita eh. Ang sabi ni Dig, "Mga kabog, kung gusto nyo bumaba na lang kayo rito. Buno tayo. Nagtatrabaho lang ako, ginugulo ninyo ako. Kung napapasok kayo dyan dahil sa hawak kong sanggot, bakit di na lang kayo lumipad papalayo?" Mas lalong lumakas ang pag-ik-ik ng 2 kabog at yung mga ingay ng mga hayop sa paligid sobrang lala na. Lumabas na ng bahay si Susan para tawagin yung asawa niya. Sigaw siya ng sigaw ng, "Dig! Dig, umuwi ka na! May malakas na ulan na paparating!" Sumigaw pabalik si Dig ng, "Hindi ulan yan! Mga aswang yan! Nasa taas ko!" Pagbanggit na pagbanggit ni Dig niyan, bigla na lang merong dumaan sa itaas ni Susan. Napakalaki nun. Para silang mga barakong baboy na merong mga pakpak dahil sa lapad nila. Sandaling-sandali lang dumaan sa itaas ni Susan yon kasi napakabilis talaga eh. Sa takot ni Susan, mas lalo siyang nagsisisigaw na umuwi na yung asawa niya. Agad namang sumunod yon sa kanya. Pag-uwi nito ni Dig, pinag-usapan nila yung tungkol sa 2 aswang. Nagtataka sila kung bakit meron na namang aali-aligid sa kanila. Ang huling paramdam nung mga yon, nung buntis itong si Susan. Duda nila, meron na namang buntis sa lugar nila. Pinagplanuhan nilang mag-asawa na bukas na bukas, ikukwento nila yon sa buong barangay nila. At yun nga, kinabukasan, ikinalat ni Dig yung naging karanasan niya sa buong lugar nila. Dito nila nalaman na tama ang hinala nilang 2. Merong buntis sa kanila na nakatira malapit sa mismong bahay nila.
Agad na pinuntahan yon ng mga taong bayan para tingnan yung kalagayan ng buntis. Maayos naman to pero mataas ang lagnat niya at sobrang tigas ng tiyan. Di pa dapat ganun katigas yun. Kasi 5 buwan pa lang eh. Bilang may konting alam itong si Dig, hinilot niya yung tiyanong buntis gamit ang langis nung lana niya. Hanggang sa unti-unti itong lumambot at nawala yung lagnat nung buntis. Ang sabi ni Dig, namarkahan yung tiyanon at babalik yung mga yon mamayang gabi. Natakot yung pamilya ng buntis sa narinig nila. Pero ang sabi nito ni Dig, huwag silang mag-alala. Siya ang bahalang humarap sa mga yon. Huwag din silang magsasaboy ng asin dahil baka mataboy yung mga aswang. Baka kasi hindi dumikit sa bahay nila yung mga yon at tuluyan pang hindi mahuli. Wawakasan na ni Dig yung ginagawang pamemeste nung mga aswang na yon. Matapos nilang mag-usap, buong araw na nagpahinga si Dig dahil gigising siya ng gabi para simula ng kanyang pagmamanman. Habang naglalakad itong si Dig papauwi sa kanila, may 3 matanda ang lumapit sa kanya. Kinausap siya nito at binigyan siya ng impormasyon na noon pa man meron na silang pinagdududahang aswang sa lugar nila. Wala silang sapat na ebidensya para pagbintangan yung mga yon. Marami pang paligoy-ligoy itong matatanda nang awatin sila sa pagsasalita ni Dig at sinabi nitong, sabihin nyo na yung gusto nyong sabihin sa akin. Sino ba yung hinihinala nyong aswang? Sagot nung isang matanda. Sila Tandang Abkay at yung asawa niya. Nung narinig yan ni Dig, ang sabi niya, ha? Sila Tandang Abkay? Mga albularyo nga yun eh. Paano sila yung mga aswang? Nagtitinginan yung 3. Hindi nila alam yung sasabihin nila. Nang sumingit yung isang matanda at sinabi nitong, nakita mismo ng mga mata niya yung pagpapalitno ng anyo. Hindi siya pwedeng magkamali. Nakita niya yon sa nyugan nung kasalukuyan siyang kumukuha ng tuba sa itaas ng puno ng nyug. Tutuwad-tuwad yun hanggang sa naging isang malaking aso. Hirap na hirap si Dig kumbinsihin yung sarili niya na aswang si Tandang Abkay. Kasi mula maliit siya, yung matanda na yon yung nanggagamot sa kanya kapag meron siyang nararamdamang sakit. Palaway pa nga ang proseso nun ng panggagamot kaya imposible. Ang kulit talaga nung 3 Pilit ng pilit sa kanya. Ang sabi nung nakakita, subukan niyang manmanan yung bahay nung mag-asawa. Nasa pinakadulo yon ng nyugan. Nag-iisang bahay lang yun doon. Alam naman ni Dig kung saan nakatira yung mga matanda. Matapos magbigay ng impormasyon nung 3, umalis na yun kaagad. Nadagdagan patuloy yung mga iniisip ni Dig. Pag-uwi niya sa kanila, kinuwento niya yon sa asawa niya. Maski ito hindi makapaniwala sa narinig niya. Imposible talaga. Pero para makasiguro na rin, mamanmanan niya nga yung bahay ng 2 matanda. Isasama niya yung 3 nakasalubong niya para sila mismo makita nilang hindi aswang yung mag-asawa na yon.
Makalipas ang ilang oras, matapos umidlip ni Dig, umikot siya sa lugar nila para hanapin yung tatlong matanda. Pero dalawa lang yung nakita niya. Niyaya niyang sumama yon sa nyugan para manmanan yung bahay ni Tandang Abkay at yung asawa nito. Agad namang sumama yon sa kanya. Interesado din kasi silang malaman kung talagang aswang nga yung mag-asawa. Mga bandang 5:00 ng hapon nung nasa nyugan na sila. Tahimik silang nagmamanman sa bahay ng dalawang matanda. Wala naman silang napansing kakaiba. Normal na normal lang. Pero, nung pumatak na ang hating gabi, dito na nag-iba ang simoy ng hangin. May nakita silang naglabas ng sulo sa gilid ng bahay. Si Tandang Abkay yun. Paglagay ng sulo, pumasok na siya ulit sa loob ng bahay. Maya-maya pa, namatay yung sulo na nasa labas ng bahay. Bumukas yung pintuan. Lumabas yung dalawang matanda. Nakatuwad. At panay ang bunot nila ng mga damo sa paligid ng bahay nila. Nangilabot silang tatlo sa nasaksihan nila. Pero mas lalong nanindig ang mga balahibo nila nung nakita nilang unti-unting tumayo yung dalawang matanda at nagmistulang mga aso sila dahil sa mga haba ng mga nguso nila. Matapos ang kanilang pagpapalit anyo, bigla na lang silang nawala. Kumpirmado. Yun yung dalawang aswang na umaaligid sa kapitbahay nilang buntis. Halong emosyon ang naramdaman ni Dig. Gawa ng alam niyang nanggagamot yung dalawang matanda na yun. Tapos mga aswang pala. Mula pagkabata niya, andudo na yun eh. Marami ring naitulong sa kanya yun. Pero wala na siyang magagawa. Kumpirmado na eh. Napakabigat na desisyon ang kailangan niyang gawin. Tanong ng isang matanda sa kanya. Ano nang gagawin natin, Dig? Ang sabi niya, kumuha kayo ng mga pinatuyong dahon ng nyog. Ipunin niyo sa tapat ng pintuan ng bahay nila. Tapos umalis na kayo kaagad. Hintayin niyo na lang ako dito. Kung saan tayo nagmamanman. May gagawin lang ako. Nung matapos ang lahat ng bili ni Dig, naglakad na siya pabalik sa bahay nila. Ilang oras ang lumipas. Umingay na naman yung mga hayop sa paligid nila. Partida, hindi pa madaling araw yon. Gabi pa lang at marami pang gising na tao. Bakit sila nag-iingay kaagad? Kampante kasi yung mga aswang na makukuha na nila yung batang nasa sinapupunan ng buntis dahil nga namarkahan na nila ito. Pero ang hindi nila alam, natanggal ni Dig yung markang yon gamit yung isa niyang sanggot. Kaya magtatanim na naman sila ng panibagong marka. Ayan na. Tumakbo kagad si Dig papunta sa bahay ng buntis. At siya na mismo ang nagsaboy ng asin sa bubong ng bahay nun. Matapos niyang sabuyan yan, nakita niya sa itaas ng puno ng goma na nandoon yung dalawang kabog. Galit na galit yung nakatitig sa kanya. Habang walang tigil sila sa pagpagaspas ng mga pakpak nila. Lulusob na sana sa kanya yung dalawang kabog
Nang iangat niya yung isang sanggot niya, kitang-kita ni Dig na nasindak yung dalawang kabog na yon at lumipad papalayo. Ito na ang tamang pagkakataon para bumalik si Dig sa bahay nung dalawang matanda at bantayan ang kanilang pag-uwi. Sa sobrang pagmamadali niya, nahulog niya yung isang sanggot niya. Pagdating doon ni Dig, andoon pa rin yung dalawang matanda. Ilang oras na silang nagbabantay doon. Wala namang pinagbago yung bahay na yon mula nung umalis yung dalawang matanda. Ang sabi ni Dig, maghintay sila hanggang madaling araw. Tinitiyak niya na hindi makakapasok sa loob ng bahay nila yung dalawang matanda hanggat hindi ito bumabalik sa anyo nilang tao. Ilang oras silang nakatutok doon sa bahay. Hindi sila naghintay ng matagal dahil dumating kaagad yung mag-asawang aswang. Sa isang kisap mata lang, nasa tapat na kaagad ng bahay nila yung mag-asawa. Inoobserbahan nila kung anong gagawin. Nanatiling nakatayo yung mag-asawa sa tapat ng bahay nila habang nakayuko. Wala silang ginagawang kahit na anong paggalaw. Ang sabi ni Dig, magpahid sila ng lupa sa katawan dahil nakikiramdam yung mga aswang na yun kung merong nagmamasid sa kanila sa paligid. Baka maamoy sila. Ang tagal nakatayo nung dalawa sa tapat ng bahay nila nang biglang gumalaw si Tandang Abkay. Naglakad papunta sa pintuan ng bahay niya at tinanggal isa-isa yung nilagay nilang pinatuyong dahon ng nyog. Matapos niyang tanggalin yan, pumasok na silang dalawa sa loob. Agad na nagbigay ng hudyat si Dig sa dalawang kasama niya na ilatag ulit yung mga pinatuyong dahon ng nyog sa paligid ng bahay at saka nila sisilaban. Nung akmang tatakbo na si Dig papunta doon sa bahay, merong humawak sa balikat niya at nagsalita ng, "Huwag niyong gagawin yan. Hindi kami nanggugulo sa inyo. Kung iniisip mong kakainin namin yung batang nasa sinapupunan ng buntis, nagkakamali ka. Anak yun ng anak ko at binabantayan namin sa ibang lahi naming sumasalakay. Aswang ang tatay nun. Huwag na huwag kang gagalaw. Dig." Pakiramdam ni Dig, parang hinatak mula impyerno yung kaluluwa niya dahil sa sobrang takot na nararamdaman niya. Tapos sa bandang tagiliran niya, nakakaramdam siya ng likidong tumutulo sa hita niya. Napakahapdi nung balikat niya at saka nung hita niya. Hindi na rin makayanang lumingon ni Dig dahil sa nararamdaman niya. Nang magsalita yung nakakapit sa kanya ng, "Kayo ang umalis sa lugar na to kung ayaw mong mapahamak yung asawa at anak mo. Bukas na bukas, ayoko nang makikita kayo rito." Biglang bumitaw yung nakakapit sa balikat niya at nakaramdam siya ng ginhawa. Yung dalawang kasama niyang matanda, nakabulagta sa lupa. Hindi niya alam kung buhay pa ba yon o patay na. Wala nang pagdadalawang isip.
Tumakbo na kaagad si Dig papauwi sa bahay nila. At sinabi niya sa asawa niya yung naranasan niya. Iyak siya ng iyak nun. Tulo yung luha niya, uhog, sipon, laway, halo-halo na. Wala eh. Takot na takot talaga siya eh. Nung marinig lahat yan ng asawa niya, maski ito natakot. Kasi bakas sa mukha ni Dig na nagsasabi siya ng totoo. At saka, parang nawala siya sa sarili niya. Kaya ang nangyari, nung mismong gabing yon, nag-empake sila. Iniwan nila yung mga hindi nila kailangan at umalis sila sa ipil. Nag-iwan ng marka yung likidong tumulo sa hita ni Dig nun. Gawa ng, yun pala yung lana niya. Nabasag sa sobrang kulo. Tapos napakainit. Nagawa nung sunugin yung balat niya. Matapos ang tagpong yon, ni minsan sa buhay nitong mag-asawa, hindi na sila nangialam pa kapag meron silang nababalitaang mga aswang sa paligid nila. Hindi na rin sila nagdadalawang isip na umalis sa isang lugar kapag nakakarinig sila na may mga aswang doon. Sobrang natroma itong si Dig sa nangyari sa kanya. At isa pang naging trauma nito na hanggang ngayon ay dala-dala niya. Yun ay kapag nakakakita siya ng puno ng goma. Okay, opinyon ko sa kwento. Maski naman ako matotroma sa ganung tagpo eh. Hindi na ako mag-aangas, magmamatapang o magyayabang pa. Hindi ko na rin ipagkakalat yung nakaengkwentro ko na yon. Kasi malay mo, baka sinusundan ka ng mga aswang, di ba? Pero first time kong nakarinig na binabantayan ng aswang yung nabuntis ng anak nilang aswang. Unang beses ko lang narinig yan sa lahat ng naging kwento ko. Posible pala yun, no? Ano kayang posibilidad? Yun yung una nilang apo na magmamana ng lahi nila? O meron pang mas malalim na dahilan na tanging mga aswang lang ang nakakaalam? Wala eh. Di ko alam eh. At yung tungkol doon sa sanggot, wala namang nabanggit na kwento, no? Pero sayang lang eh. Alam nyo, siguro kung hindi niya nahulog yon, baka mag-iba yung takbo ng kwento, di ba? Pero nahulog eh. Kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.